mga katekno, ako po si Paul Gutierrez ng Poltech TV at kung nag-enjoy kayo sa intro natin sa Poco F4, pakipindot na lang yung subscribe button at bell icon para updated kayo sa mga gatong review, sa mga magandang intro, tips and tricks at marami pang iba sa channel na to. As in, pinaghihirapan ko talaga kada video para pagbalik nyo sa channel na to, hindi masayang yung oras nyo at maganda yung presentation na binibigay ko sa inyo. At malaking bagay sa akin yun. So bilang sukle, bibigyan ko kayo ng magandang unboxing, review at tips and tricks sa channel na to. So thank you talaga. Isa pang pinakamagandang lumabas na phone ngayon itong Poco F4. Alam naman natin lahat na kasing chipset to ng Poco F3, pero alam din natin na may nagbago talaga, like yung camera, yung charging at may mga ibang features pa na papakita ko sa inyo na medyo nagbago din. Ang kasama sa box ng Poco F4, meron tayong documentation, SIM injector pin, isang magandang jelly case, Type-C cable, at may dongle tayo dito para sa wired earphones natin. Kapag wala kayong Bluetooth earphones, pwede nyong saksakan ng wired earphones to dahil dito sa dongle niya. At last, yung bago dito, yung 67 watts charger niya. Sobrang nagustuhan ko yung build quality ng phone na to. Yung back panel is made of glass. Kung di ako nagkakamali, Gorilla Glass 5 yung ginamit dito. Then kakaiba din yung camera module, may pagka glass materials din yung ginamit dito. At flat din at medyo may bump ng konti. Yung back panel nito is pumantay dun sa frame at sobrang flat niya. Wala akong napapansin na mga curve. At nakalagay din dito Poco 5G at 5G connectivity na rin tong Poco F4. Sa side naman yung power button / fingerprint scanner, tapos yung volume rocker natin. Sa top naman infrared sensor, speaker, tapos yung microphone. Sa baba meron tayong speaker ulit dahil dual stereo speaker na to, Type-C port, microphone, tapos dual SIM card tray. At hindi siya expandable storage. Kung nalilitan kayo sa 128 na storage, kunin natin yung 256 na storage. So ganun lang kadali yun. At mag-a-add lang siguro kayo ng 2K sa phone na to. So sa kabilang side, malinis, wala tayong kung ano dito. At yung frame nito is flat din, pumantay dun sa kabuuan ng phone natin. At ang ginamit din sa frame is plastic lang, pero hindi mo siya ma-feel na plastic. May pagka-premium yung design nito. So nagustuhan ko siya, yung build quality. Hindi siya mukhang 16,000 o 17,000. So maganda yung quality nito. Isa pang nagustuhan ko, medyo maliit na yung bundok. Di joke lang. Medyo maliit na yung camera module natin sa bandang front facing camera. Sobrang liit niya. Parang 2 times yung camera module nito o pan-show nito compare mo dun sa X4 GT. So sobrang liit talaga. Yung bezel nito is maliit din. So satisfied ako sa build quality ng Poco F4. Then sa display, meron tayong 6.67 inches AMOLED display. Alam nyo na kung gaano kaganda talaga kapag sinabing AMOLED. Vibrant yung color, yung black, true black talaga. Pag galing kayo sa AMOLED, hindi na kayo babalik sa IPS. Medyo ramdam nyo talaga yung color kapag IPS yung gamit nyo. Kapag galing kayo sa AMOLED. So yung mga naka-AMOLED, majority ng mga ngayon hindi na bumabalik sa IPS. Pero kanya-kanya kasi tayo ng mga gusto. Yung iba gusto ng AMOLED, yung iba naman gusto ng IPS. Ang advantage lang ng IPS, mas matagal yung lifespan kumpara mo sa AMOLED. O kapag medyo nabasag yung IPS, mas mura yung materials kumpara mo sa AMOLED. So, depende talaga sa atin kung ano yung mga gusto natin. Sa akin, preferred ko talaga is AMOLED. Kung gusto nyo pang matagal na display talaga, sa IPS o LCD display tayo. Pero ito yung tips ko sa inyo. Birang-bira sa Xiaomi o Poco phones yung mga AMOLED burn-in. So, sa experience ko sa AMOLED sa Xiaomi phones o Poco phones, halos wala akong naramdaman na burn-in sa mga phone na to. Unlike sa mga Samsung phones. Hindi ko alam kung bakit. Kasi yung AMOLED galing sa Samsung, diba? Pero yung Xiaomi, parang nami-maintain niya yung color at hindi siya nag-burn in katagalan. One thing pa rin sa Poco F4, meron tayong AI image engine, HDR enhancement, at saka MEMC pictures. Yung MEMC pictures, sobrang ganda nito. Like kung sinasabi sa Poco F3 na gamit ko, yung 30 FPS naging 60 FPS. Kahit yung video mo is hindi 60 FPS. Nagiging smooth yung video natin kapag naka-activate yung MEMC pictures natin. Then sa enhancement naman ng HDR, mas nagiging vibrant yung color at maganda yung panonood natin kapag naka-activate to. Pang flagship talaga yung mga gatong features na minsan hindi nga natin makita sa mga flagship phone, pero dito sa Poco F4 meron pa rin tayong AI image engine. So magandang features to na na-maintain nila sa dating Poco F3. Then sa refresh rate meron tayong 120 at 60 kapag naka-custom to. Kung gusto mong makatipid sa baterya, ilagay mo lang sa 60. Kung gusto mo ma-experience yung 120, okay lang. Smooth scrolling. Pati sa games natin, tinatamaan din yung refresh rate nun. So kapag may games tayo na mataas yung FPS o refresh rate, ilagay natin
natin sa 120 para may enjoy natin yung paglalaro natin sa Poco F4. About naman sa UI, meron tayong MIUI 13 na rito at stable naman to, pero mas nagustuhan ko yung 12.5 para sa akin. Unlike sa MIUI 13 na medyo may bugs pa ng konti. So in time, maayos din to. Ang hawak kong variant is 6128 pero may additional RAM tayo dito o memory extension na 2GB of RAM. Pwede nyo i-activate to. So yung 6GB of RAM nyo magiging 8GB of RAM na. Pero minsan hindi ko siya ramdam. Okay lang na hindi activate to pero depende pa rin sa inyo. Ang pinaka nagustuhan ko sa Poco F4, malakas yung speaker nito. Naka dual stereo speaker tayo. At napansin ko medyo malakas yung baba kumpara mo dun sa top na speaker. Pero while playing games o playing music o playing video, hindi ko siya mapapansin na may malakas o may mahina dun sa speaker nito. As in parang balance lang siya. Yun yung kagandahan sa phone na to. Sa special features, meron tayong sidebar, camera assistance, floating windows, tsaka second space. Sa sidebar, makikita natin dito yung video toolbox natin. Tapos may mga style tayo dito like vibrant, original, black and white, warm, nostalgic, at marami pang iba. Sa picture naman, yung enhanced animation, parang ito yung main features natin. Then, marami pa tayong mga settings dito like record, screenshot, cast. Tapos yung Dolby Atmos natin. Kung panonood lang na movies sa Netflix, YouTube, palag na palag to. Sobrang ganda ng kulay. Yung mga nakaranas sa Poco F3, meron daw mga green tint, pero so far dito, wala akong nakikitang green tint dito. As in, maganda yung kulay na binibigay ng Poco F4. Sa camera naman, meron tayong 64 megapixel main camera, 8 megapixel ultra wide, tapos 2 megapixel macro lang. Yun lang talaga medyo downgrade tayo sa macro camera. Unlike sa Poco F3 na naka 5 megapixel na macro tayo doon. So mas na-enjoy ko yung macro doon kumpara mo dito sa Poco F4. Then sa front facing camera, meron tayong 20 megapixel front facing camera. Ang upgrade dito, yung 64 megapixel niya, meron na tayong OIS. O sa madaling salita, kapag nagbibideo tayo, hindi siya masyadong magalaw. Ang isa pang upgrade dito, meron na tayong 4K at 60 FPS. Unlike sa Poco F3 na 30 FPS lang. Pero sa 4K at 60 FPS, medyo may napansin ako na medyo magalaw yung camera. Parang hindi gumagana yung OIS nito sa ngayon. Hindi ko pa alam sa ngayon kung magagawa ng paraan to sa updates. Siguro maghintay pa tayo ng konti para masulit natin yung 4K at 60 FPS at medyo magalaw talaga. Pero kapag nilagay natin sa 1080p at 60 FPS, medyo okay naman siya. At ginamit ko rin tong pang-vlog sa Poco X4 GT natin. So yung mga ibang shot doon galing sa Poco F4. May unboxing na pala ako sa Poco X4 GT natin. Ilalagay ko na lang yung link sa description. Sa additional settings ng camera, meron tayong night mode, short video, panorama, documents, vlog, slow motion, time-lapse, movie effects, long exposure, at meron tayong dual video rito. Sa mga naghanap ng dual video, meron tayo dito. At last, yung clone. Sa camera, satisfied ako sa nakukuha. Sa selfie camera, okay lang. Hindi ako masyadong maselan talaga sa camera. Once na maganda yung kulay at stable naman, okay na ako. Pero sabi ko nga kanina, yung 4K at 60 FPS, medyo magalaw pa siya. Siguro kailangan pa ng konting updates at maghintay pa tayo. About naman sa performance ng Poco F4, sa chipset, meron tayong Snapdragon 870. Alam mo naman natin na pang flagship yung processor nito. Sobrang stable at optimized na rin tong chipset na to. At updated na rin yung mga settings sa Mobile Legends. Meron na tayong refresh rate na Ultra. Sa graphics naman, meron din tayong Ultra. Kung Mobile Legends lang ilalaro nyo sa phone na to, sobrang overkill na. Kumbaga parang kalahati lang GPU yung gumagana rito. At napansin ko, smooth naman at walang lags, walang frame drops. At depende pa rin yan sa signal nyo. Pero kung Mobile Legends lang, sobrang overkill. As in, kayang-kaya talaga. Sa Game Turbo naman, naka 4.0 tayo rito. At may mga settings dito like the memory, DND, screenshot, record, brightness, Wi-Fi, at marami pang iba. Then meron din tayo dito na color scheme para maiba natin yung color na nilalaro natin. So, gamit na gamit to sa mga ibang users, pero sa akin, naka-none lang tayo rito. Then, dagdag pa natin yung voice changer tsaka timer. So, sa Mobile Legends, palag na palag talaga to. Pero subukan natin sa mabigat na games like yung Mirror 4. Sobrang intense din ng graphics nito at nagustuhan ko yung laro na to. Sinagad natin yung graphics at kayang-kaya naman niya. Although may mga konting lags pero hindi mo siya mapapansin, pero malaro mo naman. At bihira lang siya mag-frame drops. Ito nga tuwan-tuwa yung karakter ko sa pagpatay ng mga kalaban dito. Pero in time, siguro may konting optimization pang mangyayari sa phone na to. Sa Genshin Impact, sinagad natin yung graphics dito, naka 60 FPS tayo. At medyo bumaba yung FPS pero normal lang. Medyo umiinit din yung phone, kaya kailangan natin ng phone cooler. Ang pinaka-recommended ko na phone cooler dito sa phone na to is the Black Shark Fan Cooler 2 Pro dahil meron siyang arm case para hindi tamaan yung power button natin. Kung gusto nyo naman talaga na walang tamaan talaga o hindi ka na maglalagay ng mga kung ano pa, ang highly recommended ko talaga is the FlyDG Waswing 2 Pro. Yan yun, hindi siya tatamaan yung power button at safe talaga.
At one thing sa phone na to, lapat nga yung back panel nito at lapat din yung phone cooler natin. Mas mapapalamig nyo talaga ng gusto yung phone natin kapag gumagamit tayo ng phone cooler. So yun yung payo ko. Sa Genshin Impact, smooth na smooth yung playing dito, wala ako naging problema. So syempre sa mga ganitong laro, umiinit talaga yung phone. Normal lang talaga. Sabi ko nga, ulo nga ng mama mo umiinit. Yung phone pa kaya, 'di ba? At wala namang appliances na hindi umiinit. Kahit anong appliances pa yan, kahit anong phone pa yan. Kapag naglalaro tayo ng mga ganitong games, talagang umiinit yung phone natin. Ibang usapan na lang kapag scrolling, social media, at umiinit yung phone is medyo hindi na maganda yun o medyo hindi na tama. May nakita akong phone dati na nanonood lang ng videos, medyo umiinit yung phone. Normal lang dahil yung chipset nun is mababa lang. Pero sa mga ganitong chipset, dapat hindi umiinit yung phone natin sa mga pag-download lang ng videos, Netflix, yan yung mga yon. Sana hindi dapat talaga umiinit. At nasubukan ko tong phone na to sa pinakamalupit na graphics, as in super heavy games talaga tong laro na to. Nilaro natin to sa Snake at sobrang satisfied ako sa naging resulta. Kayang-kaya nyo yung laro na to. At siguro sa ngayon, wala na naglalaro nito. Ako na lang sigurong nag-iisang siraulo naglalaro nito. So kung ikaw gusto mong laruin to, dalawa na tayong siraulo. Overall performance ng phone o Snapdragon 870, sobrang ganda. Hindi kayo magkakamali na pagpili ng phone na to. Then I hope yung mga konting optimization sana magawan ng paraan sa mga next na araw o next na buwan para mas lalong sulit pa ng phone na to. Konting-konti lang naman. About naman sa battery, meron tayong 4,500 mAh capacity ng battery at tumatagal naman siya ng almost 1 day. Konting difference lang naman to sa 5,000 mAh capacity ng battery. So yung 500, doon yun ang isipin yun. Mag-enjoy pa rin kayo sa battery ng phone na to. Sa full review, mag-test pa tayo ng ibang games para mapakita ko sa inyo kung ano pang kaya ng phone na to. At yung mga ibang details at ibang features, ipapakita ko lahat sa full review natin. Kung bago pala kayo sa channel ko, sana mag-subscribe kayo at activate natin yung bell icon para sa mga ganitong review, tips and tricks at marami pang iba. So magkita tayo sa mga next videos natin. As in marami pa akong videos so ibabagi sa inyo. Mag-comparison pa tayo sa Poco F4 tsaka Poco X4 GT. So once again, this is Paul. Find me, hope you find me. I'll be back home soon when the sun rises.